Sumakay ako sa sasakyan ni Idol TikTok, kasama ko si Kulukoy. Kulukoy talaga, nakita ko na sa personal, napaka-pogi na bata. Ay, si Kulukoy ay napakabuting bata, mabait. Napapansin ko sa kanya ay hindi siya mahiyain, ay may potensyal siya, balang araw ay magbablog din siya. At ito, maliit pa lang siya ay nakitaan ko na ng potensyal sa vlogging. Hindi siya mahiyain sa camera, sanay na sanay dahil ang kanyang lolo, si Idol TikTok ay araw-araw, halos sa minuto merong vlog, merong diyang video, kasama madalas kasama niya ang kanyang apo na si Kulukoy. Pinasakay niya tayo dito sa kanilang sasakyan. Napakabuti, napakabait. Ito na Kulukoy, good boy. Ito na, nakarating na tayo. Mula dito sa Kamarin, Caloocan! Samantala, nandito tayo sa bandang norte. Binabaybay natin ang Pampanga. Nandito na tayo sa boundary o sa arko ng Pampanga, dito sa Northern Luzon. At pupuntahan natin si Idol TikTok. Samahan nyo ako at malapit-lapit na tayo makarating kina Idol TikTok. At ito na, nakarating na tayo mismo sa resorts ni Idol TikTok. Romeo, Katakutan. Ang ganda dito. Samahan nyo ako at mag-ikot-ikot tayo sa loob. Pupuntahan natin ang ostrich. Samantala, patuloy pa ang dinadagsa ng mga bisita si Idol TikTok. Ito, pumasok na sa kanyang resorts ang mga bisita dumating galing sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nasa San Luis, Pampanga. Kung kayo ay magawi dito at pumasyal, ay libre lang, walang bayad. Napakaganda yung resort. Nakikita nyo dun yung mga malaking aso. Ostrich at mga peacock at ang malawak na poultry o itlog ng mga bibi. Mga klaseng mga alaga ni Idol. Napakaganda dito, fresh na fresh. Nandito tayo ngayon sa controversial na kubo ni Idol TikTok at kausap natin si Arnel Del Rosario, manugang ni Idol TikTok. Sa oras na to ay wala daw si Idol TikTok dito sa farm, kaya sinama niya ako doon sa gas station at Tapsilog ni Idol. Sige ba? Ito. Sasakay na tayo. Hi! Magandang tanghali po. Saan ka sa Caloocan ba yan? Sa Kamarin, Caloocan. Doon malapit sa Fairview. Ilan taong ka na Kalapay? 6 po. 6, grade 1 ka na? Hindi po, kinder pa lang po. Kinder pa lang. Sikat na sikat ka, alam mo ba yon? Marami nakakita sa'yo. Pati anak ko nakikita ka. Sa video ng lolo mo. Doon kayo sa malaking bahay Opo, doon tayo pupunta niyan, kuya. Doon kita nakita sa malaking bahay Anak mo, sir? Opo. Isa lang? Magtatatlo na niya, kuya. Pero dalawa pa lang yung pangatlo. Papunta pa lang.
Nagmotor ka lang hanggang Maynila, kuya. Oo, nagmotor lang ako. 4 na oras yung biyahe. Makita lang siya, idol. Idol. Ganito kasing oras, kuya, nagpapahinga kasi siya eh. Oo. Grabe, sobrang busy. Yan. Pero pag umaga, nandyan naman siya eh. Sabi nga niya Nakita mo na ba siya? Ha? Nakita mo na ba? Hindi, sa vlog niya. Sa vlog. Sa sobrang busy ko, kailangan ko rin magpahinga. Nandito ako sa kabilang bahay. Kapag umaga, nandyan siya hanggang alas 8. Oo. Tapos nun, dahil pinapagawa kasi yung bahay niya, Mga kababayan ko, sobrang approachable ang mga kamag-anak ni Idol. Romeo Katakutan. Ito, ordinaryong tao lang ako, pero pinasakay nila ako sa kanilang sasakyan. Grabe, napaka down to earth. Alam naman natin na itong pamilya na to ay may kaya sa buhay, pero hindi sila matapobre. Napaka down to earth. basta po ni Idol, okay po lahat sa kanila. Oo, pero walang bayad yung resort. Ang dami na natulungan. Grabe. Nanimigay siya ng limpak-limpak na salapi na pera para sa mga mahihirap. Si Kulukoy talaga, nakakita ko na sa personal, napaka-pogi na bata. Bisaya, tsaka At mahaba-haba din ang aming usapan ni Kulukoy, ay napakabait na bata ni Kulukoy. Ito na, parating na kami sa na. Tapsilugan Sa Tapsilugan. at gasoline station niya. Iwan na natin. Papatingin mo sa yung tour namin dito sa Pampanga. Parating na ako dito sa talaga bahay nila Idol. Habang hinihintay natin si Idol, kuya, kahit Ito din ba ako ng tayong Tapsilog, tsaka lang yung kamatay. Tilapyang walang kamatayan. Si Mamboy ba nandyan? Well, nandito rin si Rudy. Magpapicture ako. Tsaka kay Mamboy. Ay, si Mamboy, nasa, sa resort ko. Doon siya nakatira. Nandun. Doon sa lagpas ng poultry. Ito na Kulukoy. Good boy. Bye-bye. Ito na, nakarating na tayo. Nakarating na tayo sa Yun yung bag nila. nakarating na tayo. Ito, binapunta tayo sa kanilang UC Tapsilog. UC Tapsilog. Pinapakain tayo dito. Pagpasok ko pa lang sa Tapsilugan, walang sawang pag-asikaso ni Boss Arnel Del Rosario sa akin. Napakabait mo talaga, Boss Arnel Del Rosario. Maraming salamat sa iyo, sir. Dito tumatambay lagi siya. No. Ha? Sa kanya din. Oo. Dito ko nakakita si Kuya Idol Romeo Katakutan. Ano kuya, order ka muna. Tilapia ni Idol. Ito tilapia. Kumain ba lang bro? Oo. Gusto mo ito na lang? Yan na lang. Ito na lang akin. Tilapia, walang kamatayan. Isang tilapia tsaka isang rice. No, kay kuya no? GMC 2828, pakipalo na lang sa kanyang TikTok videos, GMC 2828. Maraming salamat po. Bye. Shout out sa kay Justin Ocampo sa TikTok. Pakipalo na lang ang kanyang TikTok sa mga video niya sa TikTok. Thank you po. Jasmine Ocampo yan. Ocampo Yarte. Thank you po. At ito na nga, nakikita na natin sa personal si Idol TikTok, walang iba, si Romeo Katakutan. Ay samantala, bibitinin muna namin kayo. Dito muna tayo, babalik tayo sa resorts. Dito muna tayo sa entrada nila. Nakikita natin ang kubo, ang kalesa, at iba't iba pang mga bisita dito sa loob ng resorts. May parking lot dito sa bandang loob, at sa may entrada rin mayroong parking lot. At dito naman tayo sa Orr Streets.
At napakagandang pagmasdan ng mga ostrich. Hindi yung cellphone ko. Sarap kaya lang. Sarap kaya daw din. Pinakot ako. Nanuno ka. Nanuno ko. Samantala, nasilip din natin ang hekta-hektaryang itikan o libo-libong mga itik ni Idol TikTok. Napakalawak nito. Mga kababayan ko, ito yung nakikita natin na noon na ito yung gamit ni Idol TikTok. Ganun lang. Okay. Sa bahagi namang ito ay papunta naman sa poultry ni Idol TikTok. At doon naman sa bandang dulo ay ang bahay ni Mang Boy. Tara, ang daming namamasyal dito.